Welcome to Sir Win's Accounting Lectures. Today, magkakaroon tayo ng pen and paper video problem solving patungkol sa Lecture 11, Dividends. Actually, ang link o ang mismong file ng problem na sasagutan natin today ay nasa description ng video lecture na ito. At ang advice namin ay sagutan mo muna ng solo ang nasabing problem at bumalik ka kapag tapos ka na to confirm kung tama ang pagkakaintindi mo sa lesson at kung tama rin nga ang sagot mo. Okay? Pero kung may sagot ka na, simulan na natin ang pagbibigay ng solution sa problem under discussion. So again, the topic, Lecture 11, Dividends. Juana Corporation's Board of Directors declared 1,200,000 cash dividends on August 14, 2021, payable on October 9 to shareholders of record on September 24. Okay? Here is the requirement. Okay? Prepare all the appropriate entries needed on date of declaration, date of record, and date of payment. Actually, ang problem na to, i-emphasize lang natin ulit kung ano yung significance nung tatlong importanteng date sa dividends. Okay? Magsimula tayo sa date of declaration. Ano nga ulit ang nangyayari sa date na to? Dito po sinasabi na ang corporation ay may utang na sa mga shareholders kasi ito na nga yung pagkakataon na nag-declare sila ng dividends. Dito rin sa date na to, nalalaman kung kailan ang date of record at date of payment. Kaya nga po sabi dun sa problem, Juana Corporation's BOD declared. At the same time, nalaban na po natin yung tatlong date, yung August 14, which is the date of declaration na nga, yung August 9, which is yung date of payment kasi ang sabi, payable on, at saka yung September 24, na yun na nga yung date of record kasi record on. Okay? So now, gawa na po natin ng entry. Okay? We start with date of declaration. 2021, okay? August 14. So what will be the entry? We debit retained earnings for 1,200,000 and we credit cash dividends payable. Also, for 1,200,000. Okay, explanation to record dividends payable on the date of declaration. Kasi syempre, ito nga yung babayaran mo, kaya payable pa. Na ang payable nga natin ay nanggagaling palagi sa retained earnings pertaining to the dividends. Now, let's move on with the date of record. Again, that is September 24. There is no entry on the date of record. Bakit nga po? Kasi ang date of record, dun mo lang naman nalalaman kung sino yung specific shareholder na makakatanggap ng dividends. Pero sa point of view ng corporation, kahit sino pa yan, ang importante ay magbabayad yung corporation. So it doesn't matter who it is sa point of view natin. Kaya nga po, sa date of record, no entry sa books ni corporation. Okay? So tapusin na po natin dun sa date of payment. Date of payment is October 9. So we write October 9. Ano po ang entry natin dito? Napakasimple lang. We debit cash dividends payable amounting to 1,200,000 and we credit cash. Also, amounting to 1,200,000. Okay? Bakit po ganyan lang ang entry natin? Okay? Bakit po yan yung entry natin? Kasi napakasimple din. Ito yung pagkakataon or yung panahon na babayaran mo na yung cash dividends payable mo. Kaya i-debit mo siya at i-credit mo nga siya dun sa cash. Okay? So I believe tapos na pong magsagot dun sa ating problem na given. Again, ito pong discussion na to is just to emphasize, okay, yung tatlong importanteng date ulit doon sa dividends. Maraming salamat po at sana ay meron kang natutunan.